Guys, unboxing po tayo guys. Wala lagi ka nag-vlog pa. Ay, nagkakaon na eh. Ay, siya. Ay, sorry. Maria na.
iya good ani, kika na imposible kaya ang height. Awa good, ikaw good. Yan guys, tapos na yung pag mga ko, binahagi ko na sa kanila ang lahat ng iba, yung mga iba na lang. Yan na. Ano pa yan? Okay. Charlie, Mark. May nakapangalan na lahat to guys. Kanta Aileen. Yung iba guys, hinatid ko na doon. Hinatid ko na doon guys ha. Mga guys. Sinsyahan lang po kayo ha. Nawala na po nakarating. Nawala nakarating. Yan. Yan. May kanya-kanya na silang mga balot. Kailin. Ano pa? Ito. May budong. Ay. Bakit may kwanto? Budong. Yan. Mga pasta, mga sarami, chocolate, Ardori mix chocolate. Ayan, may sabon. Doon kay Marian. Ayan. Ayan. Marian gatas. Yung iba na lang, yung ko na lang, konti na lang ito guys. Ito, mga maliit na lang ito. So malapit na guys ha. Yan. Yan, pamahagi lang ito yan sa iba. Yung iba hinatid ko na kanina. Yan. Yan, so guys tapos na ang pag-unboxing ko guys. So dito na lang. Pasensya na kayo mga kwan ko ha. Yung mga nandyan sa pangalan. At ngayon lang na-deliver. So yung iba guys, yung iba deliver ko na sa yung iba. Yung iba naman hatid ko naman ngayon. So dito na lang ang aking vlog. Thank you very much. So babu.